pagsisimula besi ng ating tutorial, syempre kailangan muna nating mag-download ng mga downloadable na mga page borders. So mag-search lang tayo online and then search nyo yan yung page border designs. Tapos i-click nyo yung printable page borders kasi mga free yung mga borders nila dyan. At the same time, maraming mga designs yung pagpipilian based sa kung ano yung hinahanap mo. Tapos wait lang natin and then ayan yung lalabas. Tapos scroll down natin, yan yung mga samples nila. So pwede kayong mag-download siya ng free depende sa design na hinahanap mo. Ayan, so after din yung makapag-download base ng inyong desired na design ng ating page border, i-open niyo yung Word ninyo and then insert picture. Tapos hanapin nyo doon yung gusto nyong i-insert na border or gamitin na border sa ating Word. So for me, ayan, nakapag-download na ako. Actually, marami akong download. Depende rin sa kung ano yung paggagamitan ko. Tapos ayan, for example, ayan, insert natin siya and then ayusin lang natin. Ayan. At kapag besi na fit nyo na yung picture na in-insert natin kanina, which is yung page border, ang next thing nyo na gagawin is mag-insert kayo ng shape. Ayan. So, katulad ng ginagawa ko sa video, mag-insert tayo ng shape. Tapos, ilalagay natin siya doon sa gitna para makapag-insert tayo ng text. So, ganyan lang basic kadali mag-insert ng mga page border sa ating MS Word. And hope you like this video, Bessie. And please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong ma-update sa aming mga uploads. Yan, Beshies! Bye!